Panginoon. Yung malakas at gising na palakpak mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At tayo na po tumayo mga minamahal. Tayo lahat tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadala ito pong minamahal mangaral. Ating beloved elder, Brother Marlon de Vera. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. God bless po sa ating mga beloved elder. Amen. Tayo po iwag kaisang malang ito pong itaas ang ating kamay. Tanda ng pagsuko, paggalang sa ating malapay noon. Hallelujah! Dakilang palang Diyos, mga pare sa lahat sa pangaral mo malapay noon. Sa unat dalangin ng aming malapastor Will de Stradalmeda. Walang hanggang pasalamat aming pinababot sa iyo malapay noon. Muli sa pag-iisang linggo na kami patuloy mong pinag-ingatan, kinahabagan, pinatawad, kinakalinga, pinagpapala. Salamat sa lahat ng iyong kabutihan malapay. Narito kami, nagkakaisang patuloy, pinapurihan, sinasamba ka sa dagong ito malapay noon. At bago ang lahat sa pagkinig ng iyong salita, patawarin mo kami, hugasan, linisin na iyong baldog mago sa krus ng Kalbaryo, lalo na iyong balikod malapay noon. Sa ganang aming mga sarili, wala kaming magagawa upang unawain ang iyong salita. Malapay langisan mo ito, bigyan ng kapangyarihan, maabot ang pangailangan ng bawat isa sa amin sa dagong ito. Lahat ng makapakikinig malapay noon, pagpalain, palakasin, at pagkatapos nito malapay, maisapumuhay namin ang iyong salita malapay noon. Sabay-sabay namin pinapalayas, tinatalian ang gawa ng kaaway. Di mo inang walang focus, walang pananampalataya. Salita malapay noon, di mo inang to kasound in the mighty name of Jesus. Kasound be here. Be kasound in Jesus' name. Praise the Lord. Palagpakan natin ang ating malapay noon. Alat magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Puri ng ating pinakamamahal na Panginoon at patuloy natin pinapabot ang pinakmataas na pupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Amen. At ating pong pinapabot ang doble paggalang, pagbati ng isang magandang umaga sa ating mong beloved evangelist, Pastor Will de Stradalmeda, the end-time prophet of loving God. At lagi po nating inaalala ang mga turo ng isang aral na ating pong minamahal ginagalang assistant, Pastor Lina C. Almeda. Sa mga beloved children, sa ating minamahal na manggagawa sa dagong ito, sa ating mga beloved elders, sa ating pong nakasama, sa inyo mga pong minamahal datihan man, isang upalang umaga po sa ating lahat. At syempre sa ating mga bisita, kung mayroon man sa ating mga Facebook and YouTube viewers, kayo po ay welcome na welcome sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kayo po ay pinagpalang lubusan at mananatili lamang po kayo dyan. Makinig kayo ng may panampalataya sa bawat gawain malapay noon at anuman ang iyong pangailangan, kayo po ipagpapalain ng malapay noon. Amen. At ating pong mga minamahal kunin, ating pong Biblia mga minamahal, ang salita ng ating malapay noon at ating pong panulat at kodero mga minamahal upang itala ang salita ng malapay ating pong pag-aaralan sa umagang ito. Amen. Lahat muna nagagalag, makinig ng salita ng malapay noon, pumalakpak sa ating Diyos na buhay, alat magsabi ng praise the Lord! Amen. Kaya ni ating basahin ating pabugan na talata dito po sa Aklat ng Roma, ang kabanata 6, ang talata 23. Amen. Aklat po ng Roma, kabanata 6, talata 23, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, datapwat ang kaloob na walang bayad ng Diyos, ay buhay na walang hanggan kay Kristo Jesus na Panginoon natin. Amen. Amen. Palagpakan natin ang ating malapay noon. God bless sa pagkabasa sa salita ng ating pinakamamalapay noon. Ipahintulong niyo mga minamahal, ulitin ko po mga minamahal ang ating pabugan na talata. Ang sabi rito sa 6:23, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, datapwat ang kaloob na walang bayad ng Diyos ay buhay na walang hanggan kay Kristo Jesus na Panginoon natin. Amen. Ating pong mamamagitan mga minamahal, ating pong aralin sa umaga itong mga minamahal. God's blessings are gifts and not wages. Mga minamahal, ang pagpapala, ang mga pagpapala ng malapay noon ay may tuturing na regalo galing sa malapay noon at hindi ito isang upa o kabayaran sa kung ano man ang ating ginagawang paglilingkod na ito, mga minamahal. Dahil dito sa ating pambungan na talata, may dalawang salita na talagang may naisip paabot si Apostol Pablo, mga minamahal, sa mga taga-Roma, mga minamahal. Itong salitang wages at yung gift. Ang sabi sa unang bahagi ng pangusap, ang kabayaran o ang upa ng mga kasalanan ng tao ay kamatayan. Datapwat
ang buhay na walang hanggan ay regalo ng Diyos sa mga mananampalataya sa Kanya. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Alat magsabi ng praise the Lord. Mga minamahal, napakahalaga nito mga minamahal, itong mga pagpapala. Ito kung paano ang nagiging pananaw at pagkaunawa ng Kristiyano natin. Sa bawat banal na gawain ng malapay noon, darating ang Miyerkules, midweek service, mayroon na namang overnight tuwing Friday. Pagkatapos na ito, isang araw lang, pagtulong, may linggo na naman. Pagkatapos ng linggo, may Bible studies pa. May Bible study pa. Ngayon, paano ba inuunawa? Ano ba ang persepsyon at pananaw ng bawat dadalo sa gawain ng malapay noon o sa mga pagpapalang dumarating sa atin na sa katugunan ng malapay noon? Ano nga ba ang pagkaunawa natin sa mga bagay na ito? Ito ba'y dahil sa ating sariling ginagawa? Dahil ba tayo ay dumadalo kaya dumarating ang kagalingan? Dahil ba tayo ay masipag maghayo, hindi naglilikat sa pag-ayuno, pagpupuri, kaya dumarating ang kabayaran ng pagpapala ng kagalingan ng katugunan nating mga dalangin? O ito ba ay ating kinikilala na ito ay natatanging regalo ng Panginoon sa bawat sumasampalataya? Sapagkat alinman sa dalawa, ang sabi ni Apostol Pablo, bakit hindi na lang ginamit ni Apostol Pablo, mga minamahal, the wages of sins is death? Bakit hindi na lang din ganung the wages, ang upa rin ng good works or good deeds ng mga Kristiyano ay eternal life? Bakit hindi ginamit ang term na wages for the eternal life at ito'y iniba ni Apostol Pablo at ginawa niyang gift? Kaya mga minamahal, may nais i-emphasize dito si Apostol Pablo na dapat nating alamin at malaman na ang mga pagpapala, provision, pabor, kagandang loob ng malapay noon, ito ay hindi kailanman nagiging kabayaran o upa sa ginagawa nating paglilingkod sa malapay noon. Hindi po pwedeng sabihin, ay, malakas akong pumalakpak kaysa sa aking katabi, kaya darating ang upa sa akin ng katugunan ng aking dalangin. Ay, hindi ako umaabsent sa pagdalo sa gawain malapay noon. Karapat-dapat akong tumanggap ng upa ng pagpapala galing sa malapay noon. At dahil dito, minsan, dadalo tayo, nawawala na ng tunay na saysay kung paano natin dapat ipaabot ang pagpupuri pagsamba sa malapay noon dahil nakikita natin na tutugunin tayo ng Diyos dahil sa ating gagawin. Minsan sinasabi natin, ay, kaya ka hindi pinagpala kapatid dahil hindi mo ginagawa ito. Walang upa, walang kabayaran dahil nakakalimutan natin ito. Paano yun, mga minamahal, samantalang sa mga pangaral, narinig natin iyon. Kapag hindi ka pumalakpak, ang sabi ng mga pastor, pag hindi ka nagsabi ng Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hindi tatalsik ang kaaway. Yun ay totoo. Kapag hindi natin ginawang pagpalakpak, hindi tayo nakapokus, nakasentro sa salita ng mga wala tayong panampalataya, hindi darating ang katugunan ng ating mga dalangin. Pero hindi sinasabi na yun ay dapat kilalanin bilang upa o kabayaran ng ating ginagawa. Yun ay gift o regalo ng malapay noon. Palapakan natin ang ating pinakamalapay noon. Sa ating buhay, sa mundong ito mga minamahal, lahat ng bagay na ating ginagawa ay mayroong resulta at kalalabasan. Sabi nga ng siyensya, in every action, there is always an opposite reaction. Kapag gumawa ka ng hindi maganda, asahan mo, pangit ang magiging resulta. Kapag ikaw ay, kapag tayo ay gumagawa ng mabuti, asahan natin ang magandang kalalabasan. Sometimes, minsan, kahit gumawa ka ng maganda, nagiging pangit ka sa paningin ng iba. Kapag gumagawa ka naman ng mali,
minsan ikaw pa ang napupuri. Totoo yun. That's reality. Yan ay katotohanan, mga katotohanan. Subalit ang ating aralin ay nakasentro sa sinabi ni Apostol Pablo na ang bawat ginagawa natin, merong katumbas, merong kalalabasan. Subalit paano natin ito unawain? Kung ito ba ang upa, kabayaran, o ito'y natatanging regalo galing sa Malapaynoon. Palakpakan natin ang ating pinakamamalapainoon at magsabi ng Praise the Lord! Mga minamahal, mahalagang tanong, bakit mahalagang maunawaan ng mga Kristiyano na ang lahat ng mga pagpapalang ito, mga minamahal na dumarating sa atin, kagalingan ng karamdaman, pagbabago ng buhay, pagkakaroon lagi ng kapayapaan, ng puso't isipan, pag-asa, grabe yung paghahayo, grabe mga minamahal na talagang ginamit ng Malapaynoon sa pagbuka ng ating labi na pinagpapala yung ating mga kapatiran, lumalakas ang kanilang pananampalataya sa Malapaynoon. Bakit mahalagang maunawaan na itong mga minamahal ay natatanging regalo at hindi upa o kabayaran ng ating ginagawa sa Malapaynoon? Kindly, ano ang sabi ng Deuteronomio, ang kabanatay 17, ang talatay 20? Isabay po natin isunod ang Juan 15:5. Amen. Dito po sa aklat po ng Deuteronomio, kabanatay 17, talatay 20, upang ang kanyang puso ay huwag magmataas sa kanyang mga kapatid, at siya'y huwag maligaw sa utos, maging sa kanan o sa kaliwa, upang kanyang maparami ang kanyang mga araw sa kanyang kaharian niya at ng kanyang mga anak sa gitna ng Israel. Dito po sa aklat ng 1, kabanatay 15, talatay 5, ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako'y sa kanya ay siyang nagbubunga ng marami. Sapagkat kung kayo'y hiwalay sa akin, ay wala kayong magagawa. Palagpakan natin ang ating Malapaynoon. God bless sa paggawa sa salita Malapaynoon. Napakalinaw ang sabi ng Biblia, mga minamahal. Hindi dapat magmalaki ang sino man, ang Kristiyano, o di kayo dumating ang time na isipin niya na dahil sa kanyang ginagawang pagsumikap sa Panginoon sa Malapaynoon, ay nagiging kabayaran lahat ng pagpapalang dumarating sa kanya. Hindi dapat yun ang papasok sa isip ng Kristiyano. Dahil kapag yun ang papasok sa isip ng Kristiyano, hindi na kailanman makikita ang kapurihan ni Kristo sa ating buhay. Ang makikita, para na lamang yung ating sarili, yung ating ginagawa ang nakita. Kapag ikaw ay nagpatotoo, make sure na pagpapalain ang makikinig. Ang nakikita sa iyong patotoo ay ang kaluwalhatian, ang walang pag-ibig at kahabagan ni Kristo. At hindi ang nakikita ay kung paano ka ang iyong ginagawang diskarte para marami ang naliligtas, marami ang pinagpapala, samantalang iba, hindi ganun ang nangyayari sa kanila. Kaya tuloy ang Kristyanong makapakinig, ang mararamdaman ay tila baga nahihiya sa kanyang sarili. At hindi nakikita na ang Kristo ay dapat papurihin ng sambahin. Minsan sa ating pananalita, mga minamahal, sa ating kilos, hindi natin nababantayan, hindi napapurihan o hindi nakikita ang Malapaynoon. Naangkin natin ang gloria na dapat ay para sa Malapaynoon dahil iniisip natin o ang mas na ipapakita natin ay yung ating ginagawa. Lagi tayong nag-ayuno, walang patid. Pero hindi sinasabi sa araling ito na masama ang pag-ayuno. Pero sa ating pananalita kasi, mas nangingibabaw yung ating ginagawa kaysa sa ginagawa ng Malapaynoon. Tuloy kapag ang kapatid nating kausap, kahit anong pilit niyang nais na makadalo, makapag-ayuno, pero gayon ang ating tila baga lalong dumarating ang kaaway at lalong nag-insert sa kanyang isip at puso. Kasi tila talagang walang-wala. Mga minamahal, ang sabi ng Biblia, kung wala ang Diyos, wala ang Malapaynoon sa ating buhay, wala tayong magagawa. Ibig sabihin, dito sa Jesus Mary Crusade International Ministry, pansinin niyo yung ating magkapatid. Pag sila ay nagsasalita, hindi nawawala sa kanilang pagsalita yung laging salitang
sa habag lang ng malapaynoon. Kung luluubin ng malapaynoon, kapurihan lang sa malapaynoon, sa dalangin lagi ng aming malapastor. See? Kapag yan ay laging narinig ng ating mga kapatid, ng mga baguhan, nagmumula sa ating puso, hindi nila kailanman makikita na tila baga ang iyong sarili ang ibinabalandra mo sa iyong patutuo, kundi ang Diyos na nahabag lang sa iyo kung paano tayo pinagpapala ng malapaynoon. Then ang sabi ni Apostol Pablo, yan ay gift ng malapaynoon. Kung ipaglalandakan natin ang mga bagay na ating ginagawa, ang sabi ng Biblia, sa totoo lang, walang matuwid, wala ni isa. Lahat ay karapat-dapat na maparusahan. Kaya doon pumapasok ang kabayaran, ang upa ng ating mga ginagawa. Mga minamahal, ito yung, minsan may mga tanong, ang sabi nila, paano na lamang yun? Ibig sabihin ba, magmula ngayon ay hindi na kami dapat pang mag-ayuno ng diretsyo? Hindi na dapat palang bulakpak? Hindi na pala dapat makinig ng mabuti dahil baka dumating ang time, isipin namin, darating ang aming upa dahil yun ang aming gagawin. Mga minamahal, hindi yan ang naisiparating ng malapaynoon sa umagang ito. Sa tagpong ito na ating mababasa, napakaganda talaga ng ibinigay ng malapaynoon na isang parabola, mga minamahal. Nubisan sa nangangaral, at sabi niya, ang kaharian ng Diyos ay maitutulad sa isang lalaking nagmamay-ari ng isang ubasan. Kung saan siya ay naghanap ng kanyang uupahan na manggagawa sa kanyang ubasan. Umagang-umaga pa lang, sa totoo lang, hindi pa sumisikat ang araw, naghahanap na siya ng mga taong uupahan niya sa kanyang ubasan. May nakita siya at sumang-ayon sila sa matatanggap nila na isang denaryo. Makalipas ang 3 oras, itong may-ari ng ubasan, lumabas muli sa kanyang tahanan, nagharap muli ng uupahan sa kanyang ubasan. Meron siya nakita sa mga palengke na mga walang ginagawa. Kaya sinabi niya, yaman kayo ay walang ginagawa. Hali kayo, sumama kayo sa akin, uupahan ko kayo doon sa aking ubasan. Sumama sila. Makalipas ang 6 hanggang 9 na oras, muli na namang lumabas ang may-ari ng ubasan at nakita niya mga minamahal at sinabihin niya muli na hali kayo, sumunod kayo sa akin, kayo'y aking uupahan sa aking ubasan. Sumunod sila at sa huling pagkakataon, after ng 11 hours mga minamahal, nakita niya yung mga walang ginagawa, mga aring mga tambay ito mga minamahal, walang ginagawa sa daan. Kaya sabi niya, kayong walang ginagawa sa buong maghapon, sayang inyong oras, bakit kayo hindi sumama o bakit try niyong subukan niyo na sumama sa akin, kayo uupahan ko sa aking ubasan. Kaya lahat sila mga minamahal ay sumama. Tingnan natin kung ano nangyari. Ipagpatuloy natin ito mga minamahal sa Mateo 20, ang talatay 8 hanggang 15. Pakinggan natin mga minamahal, ano ang sumunod nung sila ay, o after na, nang matapos nila yung kanilang gawain sa ubasan ng may-ari. Amen. Dito po sa aklat po ng Mateo, kabanata po ay 8, talata ay 8 hanggang 15. At nang dumating ang hapon, sinabi ng Panginoon ng ubasan sa kanyang katiwala, tawagin mo ang mga manggagawa at bayaran mo sila ng kaupahan sa kanila na mula sa mga huli hanggang sa mga una. At paglapit ng mga inupahan nang malapit na ang 11 oras, ay tumanggap bawat tao ng 1 denaryo. At nang magsilapit ang mga nauna, ang isip nila'y magsisitanggap sila ng higit. At sila'y nagsitanggap din ng bawat tao ng 1 denaryo. At nang kanilang tanggapin ay nangagbulong-bulong laban sa puno ng sangbahayan, na nangagsasabi, isa lamang oras ang ginugol nitong mga huli,
Sila'y ipinantay mo sa amin, na aming binata ang hirap sa maghapon at ang init na nakasusunog. Datapwat siya'y sumagot at sinabi sa isa sa kanila, Kaibigan, hindi kita iniiring. Hindi baga nakipagkayari ka sa akin sa 1 denaryo? Kunin mo ang ganang iyo at humayaw ka sa iyong lakad. Ibig kong bigyan itong huli ng gaya rin sa iyo. Hindi baga matuwid sa aking gawin ang ibig ko sa aking pag-aari? O masama ang mata mo sapagkat ako'y mabuti? Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. God bless sa pagbabasa natin, mahal na Panginoon. Sa totoo lang, mga minamahal, kung sa atin lang na pananaw, tila may katwiran naman talaga yung nagsabi na grabe, magmula umaga pa sila o kahapon pa sila nag-start magtrabaho. Yung iba, dumating lang, 1 oras na lamang matatapos na ang pag-aani ng ubasan. Bakit? Pare-parehas lang sila ng natanggap. Samantalang ine-expect ng nauna na higit pa ang kanilang matatanggap. Pero, ang sabi ng Diyos, ito ang dahilan kung bakit ang Diyos ay nagbibigay ng regalo sa atin, mga minamahal, at hindi upa. Ito ang sabi ng Diyos, mga minamahal. Sabi dito, mga minamahal, sa 14, kunin mo ang ganang iyo at humayo ka sa iyong lakad. Ibig kong bigyan itong huli. Ibig kong bigyan itong huli ng gaya rin sa iyo. Ang sabi ng mga Pinoon, ibig daw ng Diyos na ibigay din kung ano ang ibinigay niya sa iba. Sabi sa 15, hindi baga matuwid sa aking gawin ang ibig ko sa aking pag-aari? Umasama ang mata mo sapagkat ako'y mabuti. Ibig sabihin, mga minamahal, sa totoo lang, hindi dapat isipin ng mga Kristiyano, natin, ako man, na kaya tayo nakatatayo, mga minamahal, kaya tayo nakapapalakpak, kaya kumikilos ang presensya ng mga Pinoon, may gumagaling sa kanilang mga karamdaman, maraming mga naliligtas dahil tayo ay nagkakaloob, tayo ay giver, hindi dahil sa bagay na yan. Kundi ang sabi ng Biblia, dahil ganoon ka-generous ang mahal na Panginoon para magpala sa bawat sa atin. Minsan mga minamahal na isip natin, bakit si ganito? Ngayon lang? Pinagpala na agad. Ngayon lang dumalo? Bakit nakaawit agad? Nakatugtog agad? Nakatayo sa pulpito? Nandyan agad mainit? Sometime, totoo nga sabi ng meeting, bakit tayo tumitingin sa iba? Ang yung ambang likod, mga minamahal, sa totoo lang, naramdaman ko yan, mga minamahal. Bakit tayo tumitingin sa iba? Bakit sige na ito ganyan? Samantalang ako matagal naman na. Bakit sila? Silang parang pinapaboran. Pero nakalimutan natin, ang sabi ng Biblia, ang Diyos hindi madamot. Ayaw ng Diyos na ako lang, ikaw lang ang pagpapalain niya o gagamitin niya sa kanyang ubasan. Nais niya rin ang iba maramdaman kung ano yung sinasabi ni Apostol Pablo, gift. Yan ay regalo galing sa mahal na Panginoon. Palapakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kapag naramdaman mo sa iyong puso at nasa bahay ka pa lang at dadalo ka sa gawain, naisip mo, dapat ko palang palakpakan ng Diyos. Dahil dumating pala sa akin ang kagalingan, ang pagbabago ng buhay, patuloy na may kapayapaan, bagamat sa aming paligid may kaguluhan, patuloy ko naramdaman ang kalakasan, bagamat inuubo ako, mahina ang sabi ng iba, yun pala ay dahil regalo ng mahal na Panginoon sa akin at hindi sa bagay na kaya kong gawin sa harapan ng mahal na Panginoon. Kapag yan ang ating mararamdaman, imposible na pagdating pa lang dito, sabi nga, nasa right of way pa lang tayo, mararamdaman mo na ang presensya ng mahal na Panginoon. Tataas na ang iyong kamay, ang iyong palay mo, magpupuri na sa mahal na Panginoon! Amen? Bakit? Dahil nakikilala natin ang Diyos. Ganun ang kanyang kagandahang loob sa bawat isa sa atin. Nung araw mga minamahal, sa totoo lang, tayo sabi ng Biblia, makasalanan. Karapat dapat tayo sa kabayaran, ang sabi ni Apostol Pablo, sa kamatayan. Karapat dapat na tayo mga minamahal na ibilang sa mga masamang damo. Subalit dumating ang habag ng mahal na Panginoon.
May ginamit, mangaral, sabi nila, kayo ba'y may karamdaman katulad ng cancer, leukemia? Nais ba ninyo magkaroon ng pagbabago ng inyong buhay? Maayos ang inyong masama o magulong pamumuhay? Dumalo kayo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ang Diyos namin doon, buhay, mabuti, mahabagi, nagpapala. Nung tayo mga minamahal, nung araw na tayo'y pumarito mga minamahal, hallelujah, sabi ng mga patotoo, hindi namin alam kung bakit, pero tuloy-tuloy ang aming luha. Ang pagpatak ng luha sa aming mata. Tuloy-tuloy. Kami, hindi namin namamalayan na itaas na namin ang aming kamay. At sabi ng ilan, hindi namin namalayan yung aming karamdaman. Pinagaling na pala ng malapay noon. Amen? Totoo yan. May mga ganong nagpapatotoo mga minamahal. Unang pagdalo pa lang, natamo na nila ang kagalingan. Pero may mga iba, inabot pa ng ilang buwan. Inabot pa ng ilang taon. Tsaka sila gumaling. Pero ang sabi ng malapay noon, anak, huwag mong hayan, huwag mong isipin na ang kagalingan o mga pagpapalang ito ay dahil sa bagay na iyong nagawa, kundi dahil yun ang ibig kong mangyari. Ayun ang ibig kong pagpapala na maramdaman ng mga baguhan. Palakpakan natin ang ating malapay noon. Basahin natin ang Roma 2:34. Amen. Roma 2:34. Amen. Palakpakan natin ang ating malapay noon. Alam magsabi ng praise the Lord. Dito po sa aklat ng Roma, kabanata ay 12, talata ay 4. 2 po. 2. Sapagkat kung paanong sa isang katawan ay mayroon tayong maraming mga sangkap, at ang lahat ng mga sangkap ay hindi pareho ang gawain. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamalapay noon. Ito mga minamahal ay nagpapakita. Sabi nga mga minamahal, amen, sa 2. O hinahamak mo ang mga kayamanan ng kanyang kabutihan at pagtitiis. Amen. 2:4. Sa 2:4 po muna tayo. Amen. Amen. Praise the Lord. O hinahamak mo ang mga kayamanan ng kanyang kabutihan at pagtitiis at pagpapahinuhod na hindi mo nalalaman na ang kabutihan ng Diyos ang siyang umaagay sa iyo sa pagsisisi. Nagugulat tayo, mga minamahal. Minsan, may nagawa tayong hindi tama sa paningin ng mga Panginoon. Kapag tayo, mga minamahal, ay talagang napagalitan, naituwid, nasita, mga minamahal, pero sabang ng mga Panginoon patuloy ka, magugulat ka lang mamaya-maya, may darating sa iyong blessing. May blessing pa rin. May breaking pa rin. Amen? At sabi ng Biblia, hindi para konsintihin ka, pero yan ay hipo ng malapay noon, yan ay gift ng malapay noon. Bakit? Ibig ng Diyos na ipaalala sa iyo na kapag tayo mga minamahal, ay magpapatuloy na maglingkod sa malapay noon at walang ibang nasa sentro kundi ang Diyos, hindi tayo kailanman maagaw ng kaaway. Palakpakan natin ang ating malapay noon. Mas doon mo mararamdaman yung time na napakabuti ng Diyos. Doon tayo naaakay sa pagsisisi. Doon natin nalalaman na wala pala talaga tayong maipagmamalaki sa harapan ng malapay noon. Tanging ang Diyos ang ating kailangan, mga minamahal, para tayo'y makapagpatuloy sa buhay na ito, mga minamahal. Imagine, mga minamahal, grabing mga pangyayari, hindi normal na pangyayari, mga minamahal, nangyayari sa atin. Laging ang paalala ng ating beloved Lord the Preacher, mga minamahal, yung mga hindi karaniwan na nangyayari, mga minamahal. Imagine yung tuloy-tuloy na paglindol sa iba't ibang panig, yung hindi matapos-tapos na alitan, digmaan, kamakailan lang dyan sa Israel po, Palestine, mga minamahal. Grabe. Kung hindi ko alam kung napanood yung mga minamahal, yung sanggol, na binidyo pa talaga mga minamahal, tapos pinugutan ng ulo. Grabe nung napasok ang bansang Israel, may part doon mga minamahal, yung sanggol, binidyo pa talaga mga minamahal, tapos pinatay, pinugutan ng ulo mga minamahal. Grabe mga minamahal, karahasan ang nangyayari. Pero sa likod ng mga ganyan na maaring kapahamakan, disgrasya, na maaring masalubong ng mga Kristiyano habang sila'y bumabiyahe patungo sa kanya-kanyang lakarin, still, ang regalo ng Diyos na pag-iingat ay laging sumasa atin. Amen? Hindi ba natin mapasalamatan ang malapay noon sa mag-isang linggo matatapos sa mga minamahal? Narito tayo,
narito tayo. Sa habang ng malapay noon, kayo po, nakaupo, malakas, malusog. Samantalang sa oras na ito, merong itinatagpo sa ospital. Sa totoo lang, sa oras na ito, baka meron ng binawian ng buhay. Sa oras na ito, mga minamahal, sa ibang bansa, kung tuloy-tuloy pa nating man, sa oras na ito, baka may panibagong video na naman ng pagbugod ng ulo. Pero tayo, mga minamahal, sa habang ng malapay noon, pinag-iingatan, pinagbubuklod, mga minamahal, amen? Dahil nais sa parira sa malapay noon, ang kanyang walang hanggang kabutihan, ang laging nagko-comfort sa atin, mga minamahal, na hindi dapat, mga minamahal, tumingin sa mga bagay na makapaglalayo sa iyo, sa malapay noon. Hindi pala dapat tumingin sa iyong sarili para ipakilala sa malapay noon ang ating nagagawa. Kundi si Kristo ang ipakilala natin sa iba, sa lahat, na siya ay mabuti, ganun ang kanyang kagandaang loob, siya'y sagana, mapagpala sa bawat isa atin, tumutugon sa ating mga dalangin. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon, at magsabi ng Praise the Lord! Mga minamahal, sabi rito, mga minamahal, sa ating susunod na talatang babasahin, kung tayo sa oras na ito ay tila hindi natin nararamdaman yung kagalingan ng karamdaman, tila baga sa atin o sa ating pamilya may karamdaman. Lalo malamig ang panahon ngayon, mga minamahal, ang ilan maaaring sa trangkaso, lagnat, ubo, sipon, yung iba, dengue, mga minamahal. O ang iba, mga minamahal, maaaring meron pa rin yung positibo sa COVID. Yung narinig natin na yung flying pneumonia, mga minamahal. O kung ano man karamdaman at sitwasyon na mayroon tayo, na tila baga, parang hindi ko maramdaman yung regalo na tinutukoy ng Biblia. Yung ating pinag-aralan, tila baga parang hindi ako ata nabibigyan ng malapay noon nitong walang bayad na pagkuparan na ito. Ako ba ay isa pa rin ba sa narapat na pagpalain ng malapay noon? Mayroon pa ba akong dapat hintayin? Ako ba ay magpapatuloy pa sa paglingkod sa malapay noon? Kahili, ating basahin dito sa Roma, Kabanatay 8, at talatay 32. Roma 8, at talatay 32. Amen. Dito po sa aklat ng Roma, Kabanatay 8, talatay 32, siya na hindi ipinagkait ang kanyang sariling anak, kundi ibinigay dahil sa ating lahat. Bakit hindi naman ibibigay sa atin ng walang bayad ang lahat ng mga bagay? Amen. Palagpakan natin ang ating malapay noon. Ang lahat magsasabi ng Praise the Lord! Ang sagot ng malapay noon, kung ang Diyos nga nagkatawang tao, bagamat alam niya darating ang time, siya'y hahambalusin, hampasin at sasabihin, kung talagang ikaw ang Kristo, sinong umampas sa iyo? Alam ng Diyos yon na darating yon. Bagamat alam ng Diyos, mga minamahal, na siya ay talagang lalatiguhin, mga minamahal, na sasama pa yung balat niya, ilang parte ng kanyang katawang, mga minamahal, sa paghila. Bagamat alam ng Diyos sa kanyang pagkatawang tao, mga minamahal, na siya ipapako, imamak ng lahat, still, ginawa ng malapay noon yun, mga minamahal, iniaalay niya ang kanyang buhay nang walang bayad, mga minamahal, upang ngayon, yung ating tanong, darating pa ba ang kagalingan? Darating pa ba yung kalutasan ng ating dalangin? Kailangan pa bang patuloy? At sabi ng Biblia, bakit hindi naman ibibigay sa atin ng walang bayad ang lahat ng mga bagay? Palakpakan natin ang ating malapay noon. Kayang-kaya ka pagalingin ng malapay noon, mga kapatid. Ang pagliligtas ng malapay noon, ang pagtugon sa inyong dalangin, sa totoo lang, inihahanda yan ng malapay noon. Sabi nga ng Biblia, ang malapay noon kailanman hindi nahuhuli. Hindi rin lumalampas ang Diyos sa pagsaklolo, laging on time ang malapay noon, mga minamahal. Amen? Amen, mga minamahal. Dahil doon natin mas nakikita, mga minamahal, na ang Diyos, mga minamahal, Diyos na walang imposible sa kanya, mga minamahal. O lahat talaga posible sa Diyos. Dahil kung in advance, mga minamahal, yung mangyayari, sabihin ng Diyos, sa ganitong taon, papalain kita, ganito, gagaling ka. Baka yung paghihintay pa lang natin ng taon na yan, o yung araw bago dumating ang taon na yan, magbago na ang ating pananampalataya. Pero ang Diyos, laging on time. Bakit? Hinihintay lang ng Diyos yung lagi kang
nakapikit, nakataas ang kamay, nagpupuri, nakikipag-usap, umaasa, nagtitiwala. That moment, tutugunin ka, ililigtas ng mahal na Panginoon. Amen? Kaya sabi ng ating mga kapatid, matidisgrasya na lamang kami, babagsak ng malaking bato. Pero naalala ko, ang turo ng mga pastor, nanalangin, halimbawa Panginoon, patawarin mo po ako sa unang dalangin ng mga pastor Smeda. Ilayo mo ang disgrasya nito sa pangalan ni Jesus, kasabi po sa in Jesus' name. Anong nangyari? Pagkadilat ng kanyang mata, safe na pala sila. Bakit? On time ang mahal na Panginoon. Dumating ang pagpapala ng mahal na Panginoon. Amen? Ganun kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang regalo ng Diyos sa bawat isa atin na hindi lang tungkol sa buhay ng walanggan, mga minamahal, kundi yung mga kailangan natin habang tayo nabubuhay, yan ay nakahanda, nakalaan sa bawat isa atin, mga minamahal. Kung gayon, kung nararamdaman natin ang mga regalo ng mahal na Panginoon, pagpapalang ito na walang bayad, mga minamahal, ulitin po natin, hindi nangangahulugan na hindi na tayo mag-ayuno, hindi na tayo dadalo, hindi na tayo papalagpag. Amen? Amen po, mga minamahal. At sabi ni Apostol Pablo, ipagpatuloy natin yan. Sabi nga, mamaya sa ating babasahin, sa Filipos 2:12, kinakailangan nating ipagtrabaho ang ating kaligtasan na may takot at panginig. At yan, mga minamahal, ay pagpapakita ng pagpapahalaga doon sa regalong ibinigay ng mahal na Panginoon. Kaya natin po munang basahin. Filipos 2:12. Malapit na tayong magtapos, mga minamahal. Aklat po ng Pilipos, Kabanata 2, talata 12. Kaya nga mga minamahal ko, kung paano ang inyong laging pagsunod na hindi lamang sa harapan ko, kundi bagkus pa ngayong ako'y wala, ay lubusin ninyo ang gawain ng inyong sariling pagkaligtas na may takot at panginginig. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Alat magsabi ng praise the Lord. Alat magsabi ng praise the Lord. Ganito po, mga minamahal, ang Diyos sa totoo lang ang unang nagbigay ng pagpapala. Regalo, mga minamahal. Sabi nga ng John 3:16, for God so loved the world. Gayon na lang ang pag-ibig ng Diyos. Kaya ibinigay niya ang kanyang bugtungan na anak para sa atin na sino mang sapalataya, ililigtas ng mga Panginoon. Hindi lang ililigtas ang kaluluwa, kundi magkaroon ng kagalingan ng ating mga karamdaman sa mga minamahal na Facebook and YouTube viewers. Ito po ang regalo na inanda ng mahal na Panginoon para sa inyo. Kayo'y kayang pagpalain ng mahal na Panginoon. Ano man ang inyong pangailangan, kayang tugunin ng mahal na Panginoon. At sabi ng Pilipos, mga minamahal, huwag nating kalimutan ipakita yung ating pagpapahalaga sa regalong ito ng mahal na Panginoon. Balikan natin, mga minamahal, na una ang mahal na Panginoon nagpakita, nagbigay ng regalo. Ngayon, ang gagawin natin, mga minamahal, ay pasalamatan ang ating mahal na Panginoon. Kapag nakita ng Diyos ang iyong laging pagparito, Miyerkules, Biyernes at Linggo, lalo na sa free time talaga, sapagkat ang ilan sa atin nagtatrabaho, bagamat gustong-gusto nila physically maka-attend dito, pero dahil nga sa trabaho, mga minamahal, ang habang ng mahal pa yun dahil pa rin sa willingness sa kanilang puso na umaten ang gagawin ng iba, kukunin ang kanilang gadget, bubuksan mga minamahal ang data o wifi, makikisa sa live na pupuri sa mahal na Panginoon. Amen? Nandoon, pagsikap mga minamahal, nandoon bawat isa. Ang sabi mga minamahal, lahat ng ating ginagawa mga minamahal, yan ay pagpapakita ng pasasalamat sa regalong ibinigay ng mahal na Panginoon. Kaya pag nakita ng Diyos na ikaw ay tuwang-tuwa, magagalakin, hindi tayo nakapagreklamo sa ating natatanggap, darating muli ang panibagong pagpapala. Ay kapag may panibagong pagpapala, papalagpag muli ang mga Kristiyano, dadalo pa rin sa gawain ng mahal na Panginoon para pasalamatan ng Diyos. At dahil dyan, pag nakita muli ng Diyos, ang iyong maningas na pupuri sa mahal na Panginoon, pagpapalain ka na naman ng pinakamamahal na Panginoon. Yun, mga minamahal. Ang illustration na hindi kailanman magpupuri muna, tapos darating ang blessing. Amen? Amen? Amen, mga minamahal? Sa totoo lang. Pero baka magulang kayo, sabi niyo mga minamahal, paano ang sinabi sa pagpupuri ay may pagpapala? Pero tandaan ninyo mga minamahal, ang sabi mga minamahal, upang hindi kailanman mahulog sa silo ng kaaway, umabago ang ating pananaw at isip,
tandaan natin, walang ibang unang nagbibigay at nagbubukas ng pinto ng pagpapala, kundi ang Diyos. Mga minamahal, doon tayo natututong pumalakpak, magpuri, at pag nakita ng Diyos ikaw ay nagpupuri, nagpapasalamat ka, hindi ka nangangailangan, magugulat ka na lang. Yung kakailanganin mo na hindi mo pa kailangan ngayon, ibibigay na ng Malapanginoon. Kaya pupurihin mo muli ang Malapanginoon! Tulad ni Haring David, 7 times na pupuri. Sa totoo lang, kung titignan yung content ng pupuri ni Haring David, hindi naman pupuri na, Malapanginoon, bigyan mo ako ng 10 sasakyan, Malapanginoon. Hindi ganun eh. Hindi ang pag-awin ni David ay hindi tungkol sa darating, kundi ang pupuri niya ay tungkol sa dumating na kanyang pinagpapasalamat sa Malapanginoon. Kaya dahil lugod na lugod ang Malapanginoon, lalo siyang muling pagpapalain ng Malapanginoon. Amen? At yan ang regalo na sinasabi ng Biblia, mga minamahal. Amen? Huling versikulo, mga minamahal, ating basahin dito sa Mateo, ang kabanatay 10, ang talatay 8. Ating basahin. Ito na po ang huling Aklat talata po mo. ng Mateo, kabanata po ay 10, talata po ay 8. Mangagpagaling kayo ng mga may sakit, mangagpabangon kayo ng mga patay, mangaglinis kayo ng mga ketong, mangagpalabas kayo ng mga demonyo. Tinanggap ninyong walang bayad, ay ibigay ninyong walang bayad. Palakpakan natin ang ating Malapanginoon. Panawagan ng Malapanginoon, mga minamahal, sa darating na ating nalalapit na church anniversary, mga minamahal. Inumpisan na po, mga minamahal, ang paglikom ng special offering. Dahil nga sa habang ng Malapanginoon, ating pinagpipray ang mini crusade per barangay. Ngayon, ang sabi ng ating binasang huling talata, tinanggap natin na walang bayad, tayo ay nagkaroon ng kagalingan ng ating karamdaman, nagbago ang ating buhay, mula sa magugulo at masamang buhay, binago tayo ng Malapanginoon. Napalitan yung pananaw natin, nakala natin, ang mundo lang na ito ang magpapasaya sa atin. Pero ang Diyos pala, kahit wala kang ulam, pero pag may Diyos ka, yun ang tunay na kasiyahan. At sabi ng Biblia, yang mga tinanggap mong pagpapala na mayroon ka, galing yan sa Malapanginoon, ibahagi mo rin ng walang bayad sa nangangailangan. Amen? Kaya sabi, tayo'y makiisa. Huwag tayo mga minamahal. Kapag paglabas pa lang sa gawain ng Malapanginoon, application agad ng napag-aralan. Buksan ang ating labi, sabihin natin, Manong, kapag tayo nagkukumute, sabihin natin, Manong, kayo po ba ay may karamdaman? O meron po kayong miyembro sa pamilya na may karamdaman? Try niyo pong dumalo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ang Diyos namin doon buhay! Kayang magpagaling dahil iniibig kayo ng Malapanginoon. Kapag lahat yan gagawin natin sa lahat ng taong magkasalamuhan natin, ayun ang sabi ng Biblia, yung regalong ibinigay ng Diyos na buhay walang kaligtasan, kagalingan, na tinanggap nating walang bayad, tuwang-tuwa ang Diyos, nakikita niyang ibabahagi mo rin sa iba ng walang bayad. Tayo po'y umawi sa ating Malapanginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Bawat yugto, awit na awit. Nangangmamasid sa tuwina at nagbabantay. Di pinabayaan kailanman. Di ka nagkulang. At sa aking kalungkutan, ikaw ang darama. Hallelujah, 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 hallelujah. Kabutihan mo sa akin, hindi mapapantayan. Hindi pinabayaan kailanman. Hindi ka nagkulang.
pag-ibig, O Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinamo mo at minahal magpakailanman. Saan man ako magtungo, ako'y ingatan. Amen, hallelujah, hallelujah. At sa oras ng kagitan, ako'y tinutulungan. Hindi pinabayaan kailanman. Hindi ka nagkulang, dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Hindi mo hinayaan mag-isa, dakilang pag-ibig, O Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinango mo at minahal magpakailanman. Ikaw ang gabay sa aking buhay, sa'yo ako'y nagmamahal. Ang inaasam na ako ay tulungan, na masusunod iyong kalooban. Dakilang pag-ibig, yes Lord, hallelujah, hallelujah. Aking nadarama, hindi mo hinayaan mag-isa, dakilang pag-ibig, O Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinango mo at minahal magpakailanman. Mula sa kadiliman, Hinango mo at minahal magpakailanman. Purihin natin, mahal na Jesus, maminamahal. Sa umagang ito, muli tayong pinangungusapan ng ating mahal na Panginoon. Ang kaligtasan na ipinagkatiwala sa atin ay nang dahil sa pagmamahal ng Diyos. Hindi sabay-sabay na panahon tayo tinawag, tulad ng ating nabasang mga talata. May tinawag na maaga, may tinawag ng tanghali, hapon, isang oras na lang, malapit na lang magbabalik ang mahal na Panginoon, ay mayroon pang tatawagin. Ngunit, sa huli, pantay-pantay ang ating matatanggap, ang pagpapalang kaligtasan at buhay na walang hanggan. Hindi na ngahulugan, maminamahal, na dahil sa matagal na tayo, ay pababayaan na natin ang ating mga sarili. Habang tumatagal, sabi nga ng awitin, it's sweeter than the day before. Lalong nagmaningas, lalong ang iyong pagmamahal sa ating mahal na Panginoon, lalo pang nadadagdagan araw-araw. Hindi tayo nagrereklamo. Hindi tayo, maminamahal, tumitingin sa yung iba ay ngayon lang naligtas, pinagpala na, ikaw ang tagal-tagal mo nang naglilingkod sa mahal na Panginoon, ngunit wala pa rin napapala. Wag. Ang tingnan natin, maminamahal, ay yung pangako ng ating mahal na Panginoon. Yung kanyang ibibigay sa iyo na langit at buhay na walang hanggan. Maring dahil ikay sinubok, dahil ikaw ay pinangungusapan,
na anumang mayroon ka, tinuturuan kang maging matapat, ipagpatuloy ang pagtatrabaho ng iyong kaligtasan, walang alinlangan, walang reklamo. Ang mahalaga, langit ang ating patutunguhan. Ang mahalaga, makarating tayo doon sa pangako ng ating mahal na Panginoon. Kaya, huwag tayong tumingin sa iba, huwag tayong tumingin kung kanino man. Ang Biblia mismo nagsasabi, look unto Jesus, for He is the author and finisher of our faith. Si Kristo lamang ang ating titingnan dahil siya lamang tagapagtapos ng ating pananampalataya. Darating din naman ang pangako ng mahal na Panginoon. Malapit na. Kaya yun ang ating i-claim. Amen. Amen. Praise the Lord. At minsan sa ating mga nagawang mga kamalian, iba ang ating sinisisi. Huwag. Lagi nating isipin, maminamahal, na ang paglilingkod sa malapain, ito po ay race na parang matagalan. Kinakailang marating mo, maabot mo. Ang hindi makakaabot, ayan, dumadaan sa libingan. Huwag na tayong manalangin, huwag na tayong mag-isip na tayo pinadaan sa libingan. Dahil napipinto na ang pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Anytime now, rapture will take place. Ang nakakatakot ay maging katulad tayo dan sa mga nangyayari sa ating minamahal na mga kababayan na kahit anong pangangaral, mabuting balita, ini-ignore ang pangangaral. Yan, natatabunan ng lupa, nadidisgrasya, namamatay araw-araw, ang napakarami. Kaya kumilos ng mga anak ng Diyos. Amen. Maging busy po tayo sa katawagan natin na tayo po'y tinawag para mangaral, magpatotoo, magdala ng bunga. Sa ganung paraan, maminamahal, hindi ka mag-iisip ng kalugihan. Ang maiisip mo palagi ang kabutihan ng ating mahal na Panginoon. Purihin ang ating Diyos na buhay. Sa ating minamahal na mga viewers, ating mga beloved webcast viewers, ating minamahal na mga nanonood sa Facebook, sa YouTube, may 4 na reglamento ang kaligtasan. Unang-unay, pananampalataya. Pangalaway, pagsisisi. Ang pangatlo ay bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. At ang pang-apat ay bautismo sa Espiritu Santo. Kung wala ka nitong 4 na ito, magtatanong ka na sa iyong sarili, kahit may relihiyon ka pa, kahit ikaw pa ay may denomination, ikaw pa ay kasama sa isang dambuhalang relihiyon, hindi po, maminamahal ang relihiyon ang makapagliligtas sa atin. Hindi yung ating sinasamahang gawain ang makapagliligtas sa atin. Maliwanag ang sinabi ng Biblia, maminamahal, John 1:12, sino lamang ang tumatanggap kay Kristo, kumikilala kay Kristo na kanyang tagapagligtas, Diyos at hari ng kanyang buhay, sila lamang ang binibigyan ng karapatan para magiging tunay na anak ng Diyos. Kaya kailangan natin ng pananampalataya. Ang pananampalataya ay nakukuha sa pagkikinig at pagkinig ng Ebanghelyo na kaligtasan. At ang pananampalataya ay kapanatagan ng mga bagay na hindi mo nakikita, ngunit pinaniniwalaan mo, kahit may cancer ka, may sakit ka sa puso, may high blood ka, ikay bulag, ikay pipi, ikay bingi, ang Diyos na iyong tatanggapin sa umagang ito. Saan ka man naroon, ang Diyos na yan, maminamahal, si Kristo. At kung ikaw ay malapit sa mga gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa buong Pilipinas, maging sa ibayong dagat, 46 na bansa, mayroon ang gawain ng Jesus Miracle Crusade. Lumapit ka lamang sa mga gawain na yan at magpaturo ka. Ang lahat ng mga lalapit sa iyo, tuturuan ka paanong lumapit sa ating mahal na Panginoon. Ngayon, tuturuan namin kayo paano lumapit sa ating mahal na Panginoon. Tanggapin si Kristo na yung tagapagligtas. Lahat ay nagkasala, lahat ay nagkakamali, walang matuwid kahit isa. Ngunit kung ikaw ay magpakumbaba, manumbalik sa ating mahal na Panginoon, tatanggapin ka ng ating mahal na Panginoon. Ariin kang tunay na anak para magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Kaya sa umagang ito, itaas ang inyong kanang kamay, tandaan ang inyong pagsuko, sumunod kayo sa panalangin na aming babanggitin. Sabihin mo, mahal na Panginoong Yesus, salamat po sa Ebanghelyo na kaligtasan na aking napakinggan. Ako'y naniniwala, ako'y nagtitiwala, sumampalataya na ikaw lamang ang Diyos. Narito ako, isang makasalanan, nagsisisi sa aking mga kasalanan. At tinatanggap kita aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Mahal na Panginoong Yesus,
pumasok ka sa aking puso. Linisin mo ito ng banal na dugo na bago sa krus ng Kalbaryo. Ganun mo kung tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, ngayon at magpakailanman. Opo, mahal na Panginoon, nagsitanggap sa iyo sa umagang ito, kahabagan mo sila. Isulat ang kalimang pangalan sa aklat ng buhay din sa kalangitan, sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, Orderly Beloved Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Pagpalain mo ang mga tumatanggap, panghawakan mong matibay, at ito na ang simula ng kanilang paglilingkod sa iyo. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Praise the Lord. Nagawa na ninyo maminamahal ang inyong dalawa, ang pangatlo po ay pumunta kayo sa mga gawain ng Jesus Miracle Crusade at kayo po'y magpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Dahil mayroong bautismo ang Biblia na kailangan gawin. Hindi po bautismo na wisik, hindi po bautismo na sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. May bautismo pong tinutukoy, Acts 2:38, magpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesucristo upang mapatawad ang iyong kasalanan. Purihin ang ating mahal na Panginoon at sa ating minamahal na mga kapatid na narito, purihin ang ating mahal na Panginoon sa lahat ng ating mga pangailangan. Let your supplication be made known unto God, ang sabi ng banal na kasulatan. Ipaabot ninyo ang inyong mga kahilingan sa ating mahal na Panginoon at walang imposible sa ating Diyos. Sapat ang magdamag, mga minamahal na ating ginagawa na pagpupuyat na ikay pakinggan ng ating mahal na Panginoon. Unang-una, ating pag-pray ang ating mahal na pastor, patuloy pang palusugin, palakasin, upang sa darating na pangalawang linggo na lang, linggo bukas, sa sunod na linggo, atin siya makakasama doon sa dako ng Luneta Park, Manila. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ipagpipray po natin ang ating mahal na pastor na palusugin, ang mga butihing mga anak, mga apo, mga manugang, at lahat ng mga manggagawa ang minamahal. Sa inyong mga pangailangan, banggitin ninyo inyong mga pangailangan, walang imposible sa ating mahal na Panginoon. Yan ay tutugunin, yan ay pagagalingin, kung ano man ang inyong ilapit sa ating mahal na Panginoon. Upo dakilat mapagpala naming Diyos, Ama namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoong Isus, sa umagang ito, kami pong lahat ay nanikluhod, nagpapakumbaba, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Mahal na Panginoon, hallelujah, sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, may mga pangailangan yung mga anak sa umagang ito. Pakinggan mo ang bawat sasambitin ng mga labi nila. At ito man, mahal na Panginoon, ay sa kanilang kabuhayan, gusto man nilang gumaling sa kanilang karamdaman, mayroon silang espesyal na mga panalangin, mahal na Panginoon, para sa kanilang mga loved ones na maliligtas na sa lalong madaling panahon, ipagkaloob mo sa himulang kaparaanan. Hallelujah, sa umagang ito kami sumampalataya, mahal na Panginoon, ang lahat ng aming hilingin ay ipagkaloob mo sa pangalan ni Jesus. Demons of cancer, tuberculosis sa puso, high blood, diabetes, hallelujah, asthma, hallelujah, pagkabulag, hallelujah, sa pangalan ni Jesus, panlalamig, panlulupaypay, cast out, cast out, cast out, in the mighty name of Jesus. Complete healing and deliverance in the mighty name of Jesus. Malapit iligtas mo ng aming mga mahal sa buhay. Palusugin, palakasin, pahabain pang buhay ng aming dearly beloved evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeida, their beloved children, great-grandchildren, children-in-law. Sa pangalan ni Jesus, yung mga manggagawa, aming mga katuwang, mga elders, mga awit, mga manunugtog, balutin mo kami palagi ng kapangyarihan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, aming minamahal mga kapatiran, hindi namin nakakapiling, tulungan mo silang kausapin, ibalik ang kalungunang pag-ibig sa iyo. Sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Tumalon tayo ng 3 beses, sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord, bilang pasasalamat maminamahal. Amen. Maging kayo man diyan sa inyong nanonood sa aming live webcast, walang imposible sa ating yun lang po aming ginagawa. Kung anong sinasabi ng aming dearly beloved pastor, ginagawa namin, sinusunod namin, nangyayari, pinagaling lahat ng aming mga karamdaman, tinugon ng aming mga pangailangan sa pangalan ni Jesus. Sabay-sabay tayo maminamahal. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor unto the Lord. Great, worthy to be praised forever and ever. Praise the Lord. God bless you, ang minamahal. At sa ating pong mga announcement, tayo muna ay patuloy na ipaliwanag itong ating ginagawa. Ngayon, maminamahal, dahil galing lang po, mayroon na pong leaflets, pwede na po kayong magdala. At pwede na kayong humayo mamaya pagkatapos ng makapagpahinga. Ito po, mayroon na po kayong leaflets diyan sa information, dumaan na lang po kayo, kumuha na po kayo. At mayroon po tayong idadagdag niyan sa likod. Ito po ang ilalagay natin sa likod. Kaya dati-rati,
5 pesos lang po, 50 centavos yata, dahil 500 lang per rim ang ating binabayaran. Ngayon kasi mayroon na pong sa likod, yung nandito na yung mga patotoo, mababasa na yung mga patotoo para hindi lang itong leaflets ang kanilang mabasa, invitasyon, kung hindi pati yung likod, mayroon ng mga patotoo. At itong isa nito maminamahal, dati 500 lang po per rim. Yung per rim na yan ay, kung hindi ako nagkamali, 1,000. So, ngayon, 1,500 na po. So, madadagdagan yung atin pong budget. So, kinakailangan talagang magagamit po natin the whole year round itong ating leaflets na ito. Then, andito naman yung ating address, andito naman yung mga paanyaya natin. So, magagamit natin ito. Ito yung sa harapan, ito naman yung sa likuran. Ngayong ating hawak ngayon, ito lang muna. Dahil hindi pa nahabol. Dahil naghahanap nga ako maminamahal, tumawag ako doon sa main. At hindi po makasagot yung aking mga kausap na yung original dito, madali lang sana daw. At hindi sila mahirapan. Dahil may format na po ito, wala pong maibibigay. Kaya ang ginagawa ko maminamahal, nagdala na lang po ako, nanghingi ako doon sa ating mga kasama, ating beloved preacher, na para sa likod. Nung kanilang makita, talagang pagsikapan nila na makuha ito ng 100%. Pero ang tangi lang po nilang magagawa, hindi po nila magagawang colored. Kung hindi ko alam kung yung pong na-approve dahil nag-usap kami, sabi ko, sikapin mong colored ang aming pong makikita para yung manunood, basahin talaga yung patotoo dito sa likod. So, ang sabi niya, nag-chat kahapon na tapos na raw, nagawa na niya, 150 na o 1,500 na per rim. So, 7 rim pa po yun, maminamahal. So, kailangan, huwag tayong mag-atubili dahil gawain naman po natin ito. Atin naman pong anniversary. So, huwag kayong manghinayang dahil lalo tayong pinagpapala kapag tayo po'y sumunod at makiisa sa mga proyekto ng ating banal na iglesia. Amen? Amen? Amen! Praise the Lord. At dito nga nalulugod ang ating mahal na Panginoon sa mga kapatid natin na walang-wala. At mayroon nga nagpatotoo, nahipo siya na ibinigay niya yung pangbili niya ng ulam at bigas. Nagulat siya maminamahal. Nung binigay niya sa special offering, umuwi siya na alam niya, pagalitan siya o saktan siya ng kanyang mahal na asawang lalaki, pero sumampalataya siya ng mahal na pinagagawa ng paraan. Nung umuwi siya maminamahal, tinanong kagad siya, asan na yung bigas, asan na yung ulam? Ang sabi ng ating mahal na kapatid maminamahal, hindi siya umimik, pumasok siya sa kwarto, nanalangin, mahal na Panginoon, bahala ka na sa akin. Maya-maya, maminamahal, may kumatok sa kanila. May kumatok sa kanila, matagal na palang hindi umuwi yung kanilang anak. Nung binuksan ng kanyang tatay, may daladalang ulam, may daladalang grocery, may daladalang bigas. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Ibig sabihin, maminamahal, alam ng Diyos ang ating mga pangailangan. Kaya, sumunod lamang tayo, huwag tayong manghinawa. Amen? Huwag tayong magtatanong. Lahat na lang gastos, lahat na lang, kung magpipiesta nga tayo nung araw, nangungutang pa tayo, panghanda ng piesta. Amen? Amen? Ito pa ngayon, ating pinaghandaan, mga kaluluwang lalapit sa banal na gawain ng mahal na Panginoon. Mas mainam itong ating paghahandaan. Ating pong binibigay ang pagkakataon sa ating pong beloved brother Jan Aquino para ipagpipray po yung ating pagkakaloob, special offering para idaragdag sa ating mga pangailangan, bayarin. Praise the Lord.